Si Simeon Ola ay isang magiting na pinuno ng mga revolusyonaryo sa lalawigan ng Albay sa panahon ng himagsikang Pilipino at digmaang Pilipino-Amerikano, at isa sa mga huling sumuko na general sa mga Amerikano. Pero, sino nga ba si Simeon Ola? Si Simeon Ola ay isinilang sa ginubatan Albay noong ikalawa ng Setyembre taong 1865 kina Vicente Ola at Apollonia Arbolida. Nakapag-aral siya sa Mater Salutis College Seminary ng Pilosopiya. Ngunit, sumiklab ang rebolusyon noong 1896, kaya tumigil siya sa pag-aaral at sumali sa katipunan na itinatag sa Bicol ni Jose Glicerio Delgado na isang sugo ni Andres Bonifacio. Si Ola ay labis na tinitingala sa bayan ng ginubatan dahil siya ang teniente de cuadrillos at pinagkakatiwala ang kasangga ng pari ng kanilang parokya na si Father Carlos Cabido. Ang posisyong ito ang kanyang naging sandata upang maisakatuparan ang kanyang plano na lumikha ng isang hukbo ng mga revolusyonaryo. Nakipagsabuatan siya sa jail warden ng kanilang bayan na si Sergeant Lomi na palayain ang siyam na putatlo na mga preso na kalaunay naging kasapi ng kanyang hukbo. Dahil sa kanyang matagumpay na pananambang sa mga kaaway sa labanan sa kamalig noong Abril taong 1888, Itinaas ng Commander ng Revolusyong Sandatahan na si General Vito Belarmino ang rango nito bilang kapitan. Nakalikom din siya ng pondo na nagkakahalagang 42,000 piso na kanyang ibinigay sa kalihim ng pananalapi ng pamahalaang revolusyonaryo na si General Mariano Trias. Noong putatlo ng Enero taong isang libot siyam Itinaas sa ranggong major ang kanyang ranggo matapos nilang tambangan at matagumpay na nadakip ang tatlong sundalong Amerikano na sina Edmund DuBose, Fred Hunter, at Louis Russell. Noong Pebrero taong isang 1900, nakipaglaban ang kanyang hukbo sa mga Amerikano sa Arimbay sa Legazpi Albay kung saan nasawi ang kanyang pinsan na si Jose Arbolida. Hindi nagpatinag si Ola sa kabila ng malakas na puwersa, sapat na pagsasanay, at mga modernong armas ng mga kalabang Amerikano, nagpatuloy siyang nakipaglaban upang mahikayat ang kanyang hukbo at mas dumami pa ang kanilang mga kasapi. Kasama ang puwersa ni Colonel Engracio Orons, matapang na nakipaglaban si Ola sa labanan sa binogsakan sa ginubatan Albay. Pansamantalang tumigil ng mahigit isang buwan ang kanyang hukbo noong Hulyo taong isang libo at isa, nang samahan niya si General Vito Bellarmino sa Maynila. Sa kanyang pagbabalik sa Albay noong ikaisa ng Agosto taong isang libo at isa, nalaman niya na ang kanyang hukbo ay inaresto, pinahirapan at may ilan na pinatay dahil sa pagtanggi na ihayag ang kanyang kinaroroonan. Dahil dito, ipinagpatuloy niya ang pakikipaglaban sa mga Amerikano at nilusob ang bayan ng Oas sa Albay. Noong ikadalawamput isa ng Agosto taong isang libo at dalawa, kanilang tinambangan ang American Detachment sa Makabugos Ligaw Albay. Noong ika-isa ng Oktubre taong isang libo at dalawa, nakipagkita sa kanya ang sugo ni Ramon Santos na si Pablo Arambulo. Noong ikatlo ng Oktubre taong isang libo at dalawa, Nakipagkita sa kanya sina Ramon Santos at Major Jesse Garwood ng konstabularyo sa kanyang hideout sa Tumacab Takab upang makipag-usap at hingiin na sumuko na lamang ito sa mga Amerikano kapalit ng 10,000 piso. Labis na nagalit si Ola kaya tumanggi ito sa nais mangyari ng mga ito at sa halip ay nagpatuloy siya sa pakikipaglaban. Sa pangyayaring ito, ibinindig ng mga Amerikano ang operasyon sa loob ng apat na araw. Noong Nobyembre taong 1902, sinikap ni General Jesse Garwood na makipagkita sa kanya, pumunta siya sa kampo ni Ola na nakatakip ang mata. Isang magandang propaganda ang pagbisita ng General kay Ola, mahigit sa 1,500 ang umanib sa unit ni Ola, 24 na pulutong ng scout ng Pilipinas at mga konstabularyong sundalo ang itinalaga sa larangan ng operasyon ni Ola. Iniutos ni Gobernador General William Howard Taft na bigyang pansin ang buong albay. Lahat ng taong makita sa bawal na lugar ay itinuturing na rebelde. Sa panahong ito, naapektuhan ang produksyon ng abaka at iba pang produkto. Ang mga tao ay naghirap dahil sa sakit at kakulangan ng pagkain. Nawala ng pag-asa ang mga Amerikano, isang grupo na pinamumunuan ng pinsan ni Ola na si Elidio Arbolida ang ipinadala upang pasukin si Ola. Noong ikalabin lima ng Hulyo taong isang libo at tatlo, tinambangan nila ang 31st Philippine Scout Garrison sa ilalim ng pamumuno ni Sergeant Nicolas Napoli sa Hovellar Albay. Noong ikadalawamput lima ng Setyembre taong isang libo at tatlo, bago magbukang liwayway, dumating sa kampo Malagnaton, Barrio Mapaco, Ginubatan Albay sina Ramon Santos, Epifanio Orozco, Elijo Arbolida, Lieutenant Frank L. Pyle, John Pigalow, J.B. Allison, at Joseph Rogers. Sa udyok ng grupo, nalinlang si Ola at ang kanyang 23 tauhan na may 33 baril. Ito'y sapagkat tinanggihan ni Coronel Harry Van Holtz ang walang kondisyong pagsuko na ipinangako ni Santos. Pagkalipas ng isang taon, apat na buwan at walong araw, Noong ika-25 ng Setyembre taong 1903 ay sumuko si General Ola kina Gobernador Bet at Coronel Harry H. Bandholtz. Noong ika-10 ng Nobyembre taong 1903, kinasuhan siya ng sedisyon, at pagkalipas ng dalawang buwan, nilitis siya at hinitulang mabilango ng tatlumpung taon. Nakalaya lamang siya nang bigyan ng amnestiya ni Gobernador General William Howard Taft ang lahat ng bilanggong politikal noong ikawalo ng Oktubre taong isang libo at apat. Bumalik siya sa kanyang bayan na ginubatan at naging alkalde ng bayan mula 1910 hanggang 1913. Muli siyang nahalal sa kaparehong posisyon noong 1916, at natapos ang kanyang termino noong 1919. Sa kanyang buhay pag-ibig, Si Ola ay nagkaroon ng dalawang asawa. Siya ay hindi nagkaroon ng anak sa kanyang unang asawa ngunit, mayroon siyang limang anak sa kanyang ikalawang asawa na si Trinidad Austria na si Naroke, Fausto, Tomas, Vicenta, at Maxima. Sinulatan siya ni General Artemio Ricarte upang makipagtulungan sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan noong panahon ng mga Hapones, ngunit tumanggi siya. Namatay siya noong ikalabing apat ng Pebrero taong isang libo at dalawa at inilibing sa ginubatan Catholic Cemetery. Noong 2003, ang kanyang mga labi ay inilipat sa Ola Shrine sa ginubatan Albay. Kung kayo ay aking tatanungin, anong masasabi ninyo sa talambuhay na ito, mag-comment lang. So, ayun lamang ang talambuhay natin ngayong araw, sana ay may natutunan kayo. Huwag na rin kalimutan mag-like at mag-subscribe para maging updated sa mga panibagong video. Maraming salamat po.